We will begin in a few minutes, so please find your seats and make yourselves comfortable. Again, sa lahat po ng mga bata na kasali po sa ating sama, welcome to my vlog! Pumunta na kayo dito sa inyong upuan dahil sa... Smile ha! Smile! Minuto tayo ay magsisimulan. Iba-vlog ko yate. Okay, 1, 2, 3. Okay. Ate Melody, talit mo ka no? Oo, nag-picture ako. One more. Manihilda. Okay, 1, 2, 3. Ninang Joseph Ilio. Let us pray. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, we praise you and we thank you that we all gather here today to celebrate the 7th birthday of John Lawrence. Thank you for sending him to us, especially to the family. Thank you for entrusting us as a steward to him. Thank you for his life and good health. Lord, we pray that JL and the whole family, so that we may enjoy the goodness of life. Father, bless all the people who have gathered today to celebrate this wonderful event. Bless the food, the place, the people behind this event. We are asking for your forgiveness on the wrongs that we all have done. Help us all to praise you and give you glory. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. We see him everything. And now you are about to see a handsome boy. A boy of a good heart, a character, and ambitions. A 7th birthday marks almost as good to a young boy. Join us and we celebrate this wonderful birthday celebration. Ladies and gentlemen, welcome to John Lauren Dumar Murata, 7th birthday. Ayan! Napakagwapo ngayon ni Kuya JR. Tamang-tama talaga. Kanino ba nagmana? So ngayon napapaisip tayo kung kanino ba nagmana si Kuya JR. So sa lahat po na magpo-post ng sa social media, please use the hashtag John Lauren at 7th birthday. Again, sa lahat po na magpo-post sa social media, please use the hashtag John. So, please allow me to remove my face mask nang sa gano'n naman ay makapagsalita ako ng mabuti. Pwede po ba? So, thank you so much. So, meron ako ditong dalawang words to remind this afternoon. So, first, ang unang words na ibibigay ko sa inyo is ang salitang enjoy. So, this afternoon, I want you to enjoy, gusto ko kayong mag-enjoy lahat. Enjoy the program, enjoy the foods, and enjoy the venue. So, maraming salamat, Yayaning's Rice Mill, for having maraming salamat dahil nagtugot ka dito sa amo, nagtugot ka na maring ang naging venue ni Kuya Chea. So, ang pangalawang words na ibibigay ko is ang salitang safety. So, alam naman natin na we are pandemic now. I hope na, di ba, napakaganda na lahat tayo ay naka-face mask. Okay lang na matago ang ating beauty. Ang mabuti naman is safe tayo lahat. And kung sino po ang may alcohol, always sanitize your hand. Wala pong masama
mag-sanitize minuto. Pwede po ba? Yes. Thank you so much. So before we proceed to 7 balloons, let us all welcome and acknowledge the ever-supportive and loving family of Kuya JL. First, the loving mother and the father of Kuya JL, Mami Hilda and Daddy Jason. Next, Tita Lita, Tita Aping, Tita Alice and Ate Diday, Nanay and Tatay, Ate Nasi and Ate Jaja, and last but not the least, ang tropang witty wheel na talagang meron pa pala ang mga lolo at lola ni Kuya JL. Nakikita naman natin na napaganda ng tropang witty wheel. Talagang nandito yan lagi. One call away ang tropang witty wheel. So, thank you so much sa inyong lahat dahil sa inyo nandito tayo ngayon at nagsasaya kasama ang ating birthday boy, especially kay Mami Hilda and kay Daddy Jason. So, sabi nga nila, in life, we can have friends, classmates, and social circles. But there is always willing and ready to welcome us no matter what. So before we proceed to the main part of this occasion, may we call in the mother of Kuya JL, Mami Hilda, for welcome all of us. Clap your hands. Nanaway ako. Hello, good afternoon sa entero na bisita ni Baby GL. Maugmaon ako kay kahuna ko warang makaburot ko kay syempre, puro may trabaho. Lalo na sa sorsugon nga mga ninang-ninong niya, wala sila pakaarabot. Pero may nagpadikas, may nagpadara, kaya maugmaon magyahapon na ako kay maski pa paano, intagan na nila sin panahon ng bata ko. Salamat sa mga bisita ko na kundi hindi inahali. Niyan, mag-enjoy kita. Kung nano dili ang ano, basta mga na lang yun, mag-enjoy kita, karaon kita sa mayan. Kay, para ini sa intiro, kay, ang pasasalamat ko malinis sa pagkakaroon ko sa saro na bata na. Sabi nga niya, cleaner daw siya. Yan, anak, kasi sa totoo lang, hapo ko sana sa birthday party, kasi sa kalagayan ko, diri ko na kaya talaga ang maralaksiyan na trabaho. Pero dahil sa sa karamangod ko, sa pamilya ko, sila, nadalanunan nila ako sa ways ng kata ko. Kaya ang gusto talaga niya, birthday party, kay ang pinakagahan niya present, sabi niya. So sabi ko, then, ang quizzes mo dapat poron, good, or mag-100 yun, basta diri below 80, sabi ko sa kanya. Ay halaga challenge sa mina hanggang second training period, diri pa sa pagambo. 100 siya sa entire na subjects na talagang hininguhan niya, pero diri siya sure. Kaya pasalamatunan ako sa bata ko. Mai-share sa inyo kung ano kay hindi mo ko yun na birthday party. Kasi sa totoo lang, ang panahon niyang bagaha, sabi nga ni pandemic pa, pero ang politika nga ni, wala na pandemic. O sige, mag-enjoy kita ha. Salamat sa entero. Thank you so much, Mami Hilda. So, maraming salamat. So, ngayon, talagang deserve naman talaga ni Kuya JL na party ngayon. So, tatanungin ko si Kuya JL, yung last week mo, Kuya JL, ilan ang score mo? 100 sometimes. Sometimes di lang ang grades, but sometimes mami ang grades. Wow! Sana all! Kasi ako pag nag-quiz minsan, ito na sabihon. Pero continue that, Kuya JL, continue maging smart, maging humble and kind son kay Mami Hilda. So ngayon, and now to present the John Lawrence Circus of Important People Life. Let us welcome the following person who will share their wishes and offer their presents for the birthday boy. Of course, there are people who will be ones who will give him advice and kind of words along the way on how to become the perfect handsome boy. Let's us read the 7 treasures. So ready na ba?
Pag-una ko kanina pagkali ko, nag-start lang kasi sa invitation ni mama mo. Wish ko lang sa imo. Pero sabi pag ni mama mo, di aniso ng imo grade. So, ipagpatuloy mo lang yung grade mo, di aniso ng mga grade. Ano? Then, ayun naman kay Lord na katagang kasi ni Permi, di anis na lawas, di anis na pag-iisip. So, yun lang. Happy birthday to you. Thank you so much, Ninang Nali Nanosa. So next, Yeah, nandun ko hindi ko alam. Happy birthday na lang. My presence is already Get, enough na. Nandito kami ngayon. Ano na yun? Yes, okay. Narinig ko, sigurado ko na 100 talaga. Hindi ko yung nakita. Sigurado? Okay. Nandun na. Jen, happy birthday. Bahala na si Tita Aping. Nandun sa kanya, regalo ko. Ang dagdag daw ng pamili mo ng bag. Yay! thank you so much, Lola Baby. Thank you so much, Kuya Ezra. Next, Napapicture ng kamo doon. thank you so much. Dalagan. Cute on. Yung bata, sabi ko sa mama mo, wala indicated na color. So, it's up to you to discover what color of the skin. Okay? Advice ko, continue to buy. At saka, treasure mo ang lahat ng ma-accumulate mo na bills. Thank you so much. So, narinig mo Kuya JL ha? Ni Lolo, gamitin daw pera sa mabuti. So next, Ninang ni Reza Buarjan. Props si Ate Dida. Ate El, sinulang ang iniwan mo. Happy birthday. Mag-eskwela pa yan. Kaya lang si Ate Dida mo para sa inyo. Thank you so much, Ate Dida. So next, Ninang Marie Chris Ramos. Hello, good afternoon. Pero nabisita. Happy birthday, GL. Sabi nga sa Bible, patuloy mo na mahalin ang mga magulang mo, mama at papa mo. Yun ang susi para pagpalain ka sa Panginoon. Happy birthday again. So thank you so much, Ninang Malo. So next, Ninang Joanne Manalo.